Ecclesiasticus chapter 9. Huwag kang mainggit sa asawa ng iyong sinapupunan, at huwag mo siyang turuan ng masamang aral laban sa iyong sarili. Huwag mong ibigay ang iyong kaluluwa sa isang babae upang itapak ang kanyang paa sa iyong pag-aari. Huwag kang makipagkita sa isang pokpok, baka ikaw ay mahulog sa kanyang mga patibong. Huwag kang masyadong sumama sa isang babae na mga awit, baka ikaw ay madala sa kanyang mga pagtatangka. Huwag kang tumitig sa isang dalaga upang huwag kang mahulog sa mga bagay na mahalaga sa kanya. Huwag mong ibigay ang iyong kaluluwa sa mga pokpok upang hindi mo mawala ang iyong mana. Huwag kang tumingin sa palibot mo sa mga lansangan ng bayan ni gumala ka man sa isang lugar niyaon. Ilayo mo ang iyong mata sa magandang babae at huwag kang tumingin sa kagandahan ng iba, sapagkat marami ang nalinlang sa kagandahan ng isang babae, sapagkat dito'y nagniningas ang pag-ibig na parang apoy. Huwag kang maupo kasama ng asawa ng iyong lalaki, ni maupo kasama niya sa iyong mga bisig, at huwag mong gugulin ang iyong salapi na kasama niya sa alak. Baka ang iyong puso ay mahilig sa kanya, at sa pamamagitan ng iyong pagnanasa ay mahulog ka sa kapahamakan. Huwag mong pabayaan ang matandang kaibigan, sapagkat ang bago ay hindi maihahambing sa kanya. Ang bagong kaibigan ay parang bagong alak. Kapag ito ay luma na, iyong iinumin ng may kasiyahan. Huwag kang mainggit sa kaluwalhatian ng makasalanan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang kanyang wakas. Huwag kang matuwa sa bagay na kinalulugdan ng masama, ngunit alalahanin na sila ay mapaparusahan hanggang sa kanilang libingan. Lumayo ka sa taong may kapangyarihang pumatay, sa gayoy hindi ka mag-aalinlangan sa takot sa kamatayan. At kung ikaw ay lalapit sa kanya, huwag kang magkamali, baka agad niyang bawiin ang iyong buhay. Alalahanin mo na ikaw ay pumapasok sa gitna ng mga patibong, at ikaw ay lumalakad sa mga kuta ng bayan. Sa abot ng iyong makakaya, hulaan mo ang iyong kapwa at sumangguni sa pantas. Naway ang iyong pananalita ay sa pantas, at ang lahat ng iyong pakikipag-usap sa kautusan ng kataas-taasan. At hayaang kumain at uminom ang mga makatarungang tao kasama mo, at ang iyong pagmamapuri ay nasa pagkatakot sa Panginoon. Dahil sa kamay ng manggagawa ay pupurihin ang gawa, at ang pantas na pinuno ng bayan dahil sa kanyang pananalita. Ang taong may masamang wika ay mapanganib sa kanyang bayan, at siya na padalos-dalos sa kanyang pananalita ay kapupuotan.